Ito po si Clarence at si Putik ka. Wag na. Orem. Wag na. Sorry. Naghahanap po kami ng battle bot. Ano yung battle box? Hindi ko nga alam. Ito yung kotse na sira. Dito po kami, mga bata kami. Ito yung content. Mag-face reveal na ako. Ito ako. Suka ba? Baho, may suka. Yung may ano nga dito. May suka to. Amoy ko to. Tingnan mo. May suka. Putik shit, putak. Bakit? Ah! May swerteng loot. Lululawi ako eh. Naghanap kami ng ano, bakal bote. Mining. Ha? Surte! Tingin. Surte! Tayo! Tayo maghanap ka lang. Mining. Nasa battle bot. Explore muna natin to. Hoy! Clarence! Nabuksan ko! Ito mga ano yan, yung likod po. Paano nabuksan? Ha? Meron ditong lock eh. Ito. Ginanong ko. Mr. Jin. Wala namang loot dyan. Pasok ka nga, Shelo. Challenge. Ang galing. Ayoko nga. May pumasok na ako dito dati. Ako, papasok ako dati dyan. Yun, pwede pa ko. Yun, putik ka. Pwede yan. Bawal yan. Pwede! Loko ka naman. Sige, pasok. May ahas dyan. Ayoko nga. Dati pumasok. Sarahin na natin to. Dati, iba kayo na dito. O, di sarap na. Sara! Basahin ko siya yung... Alam ko kung paano ito! Tingnan nyo! Ano? Oy, tingnan mo rin! Alam mo kung paano buksanin itong pinto! Oren, tingnan mo ako! Oren naman! Yan kung paano. To the best gift ever. Tara, hanap na tayo si Botalbot. Saan ka si Botalbot? Botalbot, nalo. Ano ba? Sa Botalbot na wala. Wala naman pa kalbot. Hihintay pa. Loko. Nagbo-Botalbot. Huwag mo na tayo lang. Okay. Papangarap lang tayo. Init. Ginagawa mo. Ka-vlog. Huwag mo yung Okay. Hoy, Doreme. Huwag ka maingay dyan ha. Esteban family! Dori. Si Clorenzo, naglalakad at si Oremo. At ako. Ito ako. Subscribe naman kayo dito sa akin. Like and subscribe. Ikaw, Ore, wala face mask. Ang girl. Banas na ako, tatay ako. Tiga mo, mga kang babae. Mag-vlog muna kayo ha. Hindi ako magpa-vlog. Mag-vlog. Ba't kailangan mag-vlog? Anong gagawin mo sa vlog? Ko lang. Tatay lang ako ha. Uy, kailangan hawak. Kailangan mo yung vlog para ikaw tumakay. Hindi. Nagbablog ako para madami subscribers. At yung mga taong gustong ano ako. Wala. Pero yung babae din, magnunood na ganyan. Eh, kay Clarence ka, go! Patay na ako. Ito yung aming kubo. Ito yung aming mga bibi. Ito yan mga halaman namin. Wow. Ito yung basurahan namin. Ito namin sinusod. Yan. Yan kami dito mga bote. Ang dami. Ang dami. At ito. Sino, ay? Sino na son? Tatay. Pero ka. Ito yung aming mga bote. Tapos ito yung aming puno na aming pinubugbog. Video lang pala naman to eh. Pinubugbog namin to. Oh, patay-patay na.
Pero Patay hindi na pa to. nabaksak. Dumugo na. Sa susunod, ito ang pukpukan natin. Wala, Kadiri, tignan mo. Ano yung dugo? Kadiri. Hindi, dugo nito. Ay, wag. Tiga mo, sisintaw ko to. Oh, bilis. Hindi, tiga mo. Tawa ka muna. 1, 2, 3. Hindi pa sira. Lalo ko mo. Kasi ka ng tubig. Tama. Sintokan mo. Yan yung akin. Sinintok ko. Alis ka muna dyan. Sintok niya. Ah! Kadiri. Dugo. Ano? Ang loud. Juice yata yan. Tikman natin. Tikman mo. Anong lasa? Wala pa eh. Ay, kadiri ka naman. Nasaan tubig? Ito yung mga manok. Tinen. Yan si Pedro, pinduko. Torin, tira mo yung kamay mo. Yan si Pedro. Torin, tira mo yung kamay mo. Oh, Tira mo yung kamay mo. Pinasuntok mo. oh. Tira mo yung pinasuntok mo. Ano nangyari? Puti ka. Bakit? Mayroon ka din. Wala, puti ka. Ako din mayroon. Ito. Ikaw isa lang. Buti ka pa. Paano ka? Oh, Kadiri ka man din. Sabi mo din eh. Okay. Pupunta mo na ako dun sa janitor. Ay, sa generator. generator. Tapos kasama si Pedro Pinduk. Tapos yung mga kalamansi namin na doon kami sa Ginagawa nito. punta tayo sa gubat. Yan. Punta tayo sa Yoko. para tignan. Dito natin si Shelo. Intago natin yung cellphone na Shelo. Baka mayroon dito. I-flash kaya natin. Putik. Dito tayo kainis.